na-approvean na tapos biglang iuurong nila. Siyempre, ang mamahal na ng mga bilihin ngayon. Siyempre, kawawa din yung mga trabahador. Unang-una na yan, mga pamilyado na. Mahirap na. Kaya nga dapat yung ganong ano nila tinuloy nila. Unfair. Unfair yung ano nila, desisyon nila. Dapat pag-isipan muna nilang maigi. Sa gobyerno na yan, sila nang bahala dyan. Ano pong mensahe niyo sa kanila? Unfair po ba yun? Kung tayo lang na mabababa ang sahod, di kailangan approvean na yun. Unfair yun, ano? Bakit po sir? Sa sobrang mahal na ang bilihin ngayon. Dapat dagdagan din talaga. Dapat dagdagan na nila, approvean na nila yun. 200. Kasi talagang pahirap ng mga ano, mahal na ng bilihin. Unfair. Dapat yun, tumaas yung sahod ng mga Pilipino kasi maraming mahal ang bilihin eh. Kasi yung kita mo sa isang araw, halos pagkain mo, tsaka lang, sa maghapon lang, talagang walang maiiwan. Yun nga eh. Yan ang mahirap sa atin eh. Tayong mga Pilipino dapat magkaisa para may natin kung ano yung gusto ng bawat isa. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanila, sa mga senador, congressman? Sa mga senador po, sa mga nakaupo ngayon dyan, dapat po itaas po natin ang mga sahod ng Pilipino. Dahil ang kumikita po dito sa Pilipino, mga dayuhan. Dapat kailangan mga Pilipino ang kumita, hindi yung mga dayuhan.